Hello mga mamshi, good morning. Ayan, so ngayon ang lulutuin naman natin ay sweet and sour fish. Ayan, so andito na yung isda natin, ayan. So nalinisan ko na to, tsaka nalagyan ko na rin siya ng asin, ayan. Ito mga mamshi yung ingredients natin. Bell pepper, red and green, ayan. So yung garlic, ginger, ayan, ginger. So onion, tapos yung tomato. Ayan. So, yung iba, hindi na nilalagyan. Ako, nilalagyan ko talaga siya ng tomato. Ayan. Tsaka yung carrots, ketchup, tsaka yung durog na paminta. Ayan. So, yung vinegar natin. Ayan. Tsaka yung asukal. Ayan. Andito na. So, ayan na. Tapos yung cornstarch. Ayan. Mga mamshi, mainit na yung kawali natin. So, lalagyan na natin siya ng oil. Ayan. So, hintayin lang natin uminit yung kawali. Yung oil. So, ayan, mainit na siya. So, ilalagay na natin yung isda. So, okay na to, mga mamshi. Okay na to. So, ayan mga mamshi, gagawa na tayo ng sauce. Ayan. So, lalagyan na natin siya kasi napainitan ko na to. Lagyan na natin ng konting mantika or oil. Ayan. So, lalagyan na natin yung bawang or garlic. Hintayin lang natin siya mag-brown. So, ilalagay na natin yung ginger o luya. Ayan. Sunod natin yung onion. Susunod natin yan. Tomato. Okay na siya mga misis. So, isasabay na natin yung isda. Ayan.
ilalagay natin yung vinegar. Tamang-tama lang. So, ayan. Pakuluin muna natin siya. So, ilalagay natin yung tubig. Ayan. So, ayan. Half lang mga mamshi nilagay kong tubig, ah. Ayan. Hintayin lang natin siyang kumulo. So, ayan, okay na siya mga mamshi. So, ilalagay na natin yung carrot. So, ayan. So, ilalagay na natin itong black pepper. Ayan. Yung tamang-tama lang yung ano, yung ano tayong, yung ano natin, yung kalayo. Yung ano, yung kalan. So, lalagyan na natin siya ng ketchup. So, ayan. Lagyan natin ng pamintang durog. Ayan. Takpan natin ulit siya. Mga 2 minutes lang mga mamshi. And so, lalagyan na natin siya ng sugar. Ayan. Tatlo. Tatakpan ulit natin siya. So, ayan mga mamshit. Titikman natin siya kung okay na siya. Ayan. Ayan. Okay na yung asin niya, tsaka yung ano, lumalaban yung tamis niya, tsaka asin. So, lalagyan natin ng konting asin pa. Kasi medyo kulang pa sa asin. Lalagyan na natin siya ng leche. So, okay na yung mga mamshi. So, ayan mga misis. Lalagyan na natin yung cornstarch. Ayan. Inano na natin to sa tubig. Ayan. Ang sarap nito mga mamshi. So, yummy.
finish product pa ito mga mamsi. Yan, papatayan na natin siya ng mamsi yung kalan. Ayan ang mga mamsi, ang sweet and sour nating isda. Ayan. So yummy.